Pakinggan ng iyong daing, hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling, inigalinga at pagpapon. Ating bigsin ang sarili, tumayo at sabihin, hindi napapayag sa mali at sa diwali. Kikilos at ipapahayag, tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa atin karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitahan na kababayan ang maaaring makakuha ng bagong kamalayan. Bayan, nito na ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalik at ipapahayag, ng bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon.
Kapampangan mi sakwak, kinglegwan naning alaya, gabunding pantas at marangal, sibul ning lubud karinaning tepangan, batis ning katalaruan, at panamdam makabalen, ligaya mi inye payapa, king malugod mong kandungan. Kapampangan sa lening legwan, kapampangan sandalaning katimawan, kiluging pusumi, atin kang dambana, luid ka, palsintan ming kapampangan. Luid ka, palsintan ming kapampangan. Kapampangan sa lening legwan, kapampangan sandalaning katimawan, hiluging pusumi, atin kang dambana. Luid ka, palsintan ring kapampangan. Luid ka, palsintan ming kapampangan. Narito na ang mga malaking balitang Central Luzon ngayong araw. Ilang magsasaka umalma sa pagtutol ng pisaw sa planong pamamahagi ng lupang sakop ng universidad. Household lockdown sa Pampanga extended hanggang April 15. Munisipyo ng Arayat sarado ng 3 araw. Daily disinfection isasagawa. At Police Regional Office 3, kinundina ang pagsali ng mga pulis sa viral prank video sa Angeles City. Investigasyon, gumugulong na. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga nanguna at tinutukang balita ng Cltv News. Pinalawig ng Provincial IATF ang household lockdown sa Pampanga hanggang April 15. Dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa lalawigan, hindi na muna hinihikayat ang pagbisita sa bawat tahanan, mapakamag-anak man o kaibigan. Samantala, hahayaan naman ng Pampanga government na National IATF na ang magdesisyon kung isasama sa NCR Plus ang lalawigan ng Pampanga. Si Rainiel Pawid ang may detalye. Noong huling linggo ng Marso, iminungkahi ng Okta Research Team na mapabilang ang Pampanga sa NCR Plus bubble. Kabilang sa nasabing bubble ang Metro Manila at mga lalawigan ng Bulacan, Laguna, Cavite at Rizal. Ito'y may mga mataas na kaso ng COVID-19. Sa mga nakalipas na linggo, patuloy rin ang paglobo ng COVID-19 cases sa Pampanga. Madalas ding bahagi ng top 10 provinces na may mataas na daily COVID-19 case ang lalawigan. Nitong April 4 na itala sa pampito ang Pampanga na may 327 cases sa loob lamang ng isang araw. Sa emergency meeting ng Provincial IATF nitong March 31,
Sinabi ni Pampanga Governor Delta Pineda na nasa kamay ng national government ang desisyon kung isasama ba sa NCR Plus bubble ang probinsya. Wala ko tayong i-discuss sa ganun. Up to the national kung sasali tayo hindi. Kasabay ng naganap na emergency meeting ngayong pagkakatalaga ng record high confirmed COVID-19 cases sa City of San Fernando na pumalo sa 53. Napagdesisyon na naman ng Provincial IATF na palawigin pa ang implementasyon ng household lockdown. Ito pong Executive Order number 5 po natin ay magkakaroon po ng extension from April 5 to April 15. Ito pong March 16 to 30, pumalo po ang cases natin sa 1,500. Triple po sa mga nakaraan na mga cases natin. Upang maiwasan ang virus transmission, hindi muna pahihintulutan ang pagbisita sa bawat tahanan. Galing man ng labas ng probinsya o maging sa ibang bahay lang. Kaya nakikiusap po ako sa inyo na hindi mga taga Pampanga, huwag nyo muna kong bisitahin yung pamilya nyo rito. Iisin nyo na po. Sandali na lang ho itong vaccine na to. Kung no choice ho kayo, kailangan nyo umuwi. Make sure na may PCR test po kayo covering 72 hours. Mahigpit pa rin ipinatutupad ang 10 p.m. to 5 a.m. curfew sa lalawigan. Maging ang liquor ban o pag-inom, pagbebenta at pagbiyahe ng mga nakalalasing na inumin, ipinagbabawal pa rin. Nasa mahigit 3,000 na ang bilang ng mga arestado dahil sa hindi pagsunod sa protocols. Pagtungtong ng Abril, umabot na rin sa 10,000 mark ang COVID-19 cases sa lalawigan. 1,762 sa bilang ay mga aktibong kaso. Rainiel Pawid, Cltv News. Dahil sa papataas na kaso ng COVID-19 sa Arayat, Pampanga, 3 araw na pansamantalang isasara ang munisipyo para sa disinfection. Base sa COVID-19 Bulletin ng Bayan, 5 sa kada 200 COVID positive sa lugar ay nagtatrabaho sa munisipyo. Karaniwan kasing exposed sa taong bayan ang mga empleyado. Si Rainiel Pawid po ay makakasama natin para sa iba pang detalye. Rainiel. Yes, Nicolette, no, ngayong araw nga ipinaba yung implementasyon nitong Executive Order number 8 Series of 2021 sa Arayat, Pampanga. Dahil na rin to sa papataas na kaso ng COVID-19 sa lugar at nakita nga mismo ng Municipal Health Office na ang 5 doon sa 200 na nagpositibo sa COVID-19 sa buong bayan as of March 31st, no? Ay mga empleyado ng munisipyo at ayon nga kay Municipal Health Officer Dr. Paulino Austria, sinabi niya na dahil exposed yung mga empleyado na ito sa araw-araw na transaksyon sa taong bayan, sila yung pangunahing dinadapuan nga nitong coronavirus at tinitingnan din nila yung posibilidad na mayroon ng community transmission dahil din sa papataas nga na kaso. As of April 3, Nicolette, no, umabot na sa 213 yung confirmed COVID-19 cases sa Araya at 69 sa mga ito ay nananatiling aktibo. Nicolette. Maraming salamat, Rainiel Pawid, nag-uulat. Sa pagbabalik ng Cltv News, Police Regional Office 3, kinundina ang pagsali ng mga pulis sa viral prank video sa Angeles City. Investigasyon, gumugulong na at 2.9 billion pesos na ayuda ipinadala na ng DBM sa 24 na LGU ng Bulacan. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga naungunang balita. Reliable auto service brought closer to you at the Clark Freeport Zone. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center, is right in your midst. It offers general jobs for repair and maintenance, body paint and detailing, collision repair and body works. Laos Auto Services at Clark Freeport is backed up by highly trained technicians, specialists in auto paint, detailing, body works and collision repair. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center. Open Monday to Saturday from 8:30 a.m. Located along Manuel A. Rojas Highway, Clark Freeport Zone. For inquiries, contact 045-499-8080 or 0908-819-8080.
wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Banlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. In the next episode of Business Unusual, learn more about the beauty industry as we get to know Dubai-based Kapampangan businesswoman May Romero Dotan on BizBuzz. Is there a beauty industry to begin with that is really Dubai? I would not really say that there is Tita Sonia, but then beauty is like really, really big here. A lot of people are concerned with how they look and how they are also perceived. Winner, winner, fried chicken dinner as we feature Foul Bobby on BizLabs. Can't take the summer heat? Beat it with delicious drinks from Milk Delicious PH. Let's get down to business this Wednesday, 8 p.m. Tune in to Cltv 36 or catch our live simulcast on our official Facebook accounts. Business Unusual with Sonia P. Soto, only here on Cltv 36. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Naipadala na ng Department of Budget and Management ang 2.9 billion pesos na ayuda para sa Bulacan na kasalukuyang nakapailalim sa Enhanced Community Quarantine o ECQ. Ayon sa ahensya, ang lokal na pamahalaan na ang magdedesisyon kung in cash o in kind ang ipamamahagi sa mga Bulakenyo. Nagkakahalaga ng 1,000 piso ang ayuda sa kada individual. Narito ang ulat ni Rinian Pawid. Ipinadala na ng Department of Budget and Management o DBM ang 2.9 billion pesos financial assistance sa 21 munisipyo at 3 syudad sa Bulacan. Ito'y laan para sa 3 milyong Bulakenyo na naapektuhan ng umiiral na Enhanced Community Quarantine o ECQ. Base sa Local Budget Circular No. 136 na inilabas ng DBM, pinakamalaki ang alokasyon sa City of San Jose del Monte na makatatanggap ng 596.8 million pesos. Ang syudad ay may populasyon na aabot sa 1 milyon. Sinundan naman ito ng Santa Maria na makakakuha ng 236.9 million pesos. City of Malolos na may 212.7 million peso allocation, Marilao na may 198.1 million pesos. Lungsod ng May Kawayan na may 173.2 million pesos. San Miguel na may 133.6 million pesos. Baliwag na may 123.5 million pesos. Bukawen na may 108.3 million pesos at Hagonoy na may 106.2 million pesos. May alokasyon naman na 97.7 million pesos para sa Pandi, 93.3 million pesos para sa San Ildefonso, 93.1 million pesos para sa Norsagaray, 91.9 million pesos para sa Kalumpit at 90 million pesos para sa Pulilan. Naglaan din ng 89.5 million pesos para sa Plaridel, 85.7 million para sa Giginto, 83.2 million pesos para sa San Rafael, 67.3 million pesos para sa Balagtas at 65.6 million pesos para sa Bulacan. Makatatanggap naman ng 56.8 million pesos ang bayan ng Bustos, 50 million pesos ang Angat, 48 million pesos sa Obando, 44 million pesos para sa Paumbong at 20 million pesos para sa Doña Remedios Trinidad. Nanggaling ang mga pondong ito sa Bayanihan to Recover as One Act na pinalawig hanggang June 30, 2021. Ipinaubaya na ng DBM sa mga local government unit ang pagdidesisyon kung in cash o in kind ang magiging paraan ng pagbibigay. Kinakailangan na ang bawat Bulakenyo ay makatatanggap ng halagang 1,000 piso.
Para naman sa may 4 o higit pang miyembro ang pamilya, makakakuha sila ng 4,000 pesos. We will leave it to the local government units dahil sila naman talaga ang first line of pinupunta ng mga tao na sila po ang mag-allocate nito base po doon sa approval ninyo na at least 1,000 pesos per person. Ayon sa pamahalaang panlalawigan ng Bulacan, ang bawat LGU na magdidesisyon sa pamamahagi ng ayuda. Para naman sa ilan sa mga kababayan natin sa Bulacan, hindi sapat ang 1,000 pisong ayuda. Kung po pwede po sana nating dagdagan pa siya kasi like ngayong pandemic, kailangan din po natin ng mga vitamins. Kasi yung pamangkin ko, 3 yung anak tapos nag-lockdown pa. So kulang talaga yung budget nila sa pagkain. Sana po madagdagan ng kahit konti lang yung ayuda para sa kanila. Sa oras na may hindi nagamit na bahagi ng pondo, dapat itong isauli ng LGU sa Bureau of Treasury bago matapos ang 2021. Rainiel Pawid, Cltv News. Ipinag-utos na ni Angeles City Mayor Carmelo Razatin Jr. ang pagpapasara ng C Music Entertainment, isang establishmento na pasimuno ng viral prank video na kinasangkutan din ng mga pulis. Makikita sa video na tila inaresto ng mga pulis ang isang lalaki at sinakay pa ito sa kanilang police mobile. Matapos ang ilang sandali, bumalik ang mga ito at sinabing, it's a prank. Ayon kay Lazatin, hindi sumunod sa health and safety protocol sa mga tao sa video, gaya na lamang ng hindi pagsusuot ng face mask, social distancing at ang pagsasagawa ng mass gathering. Nauna nang ipinarelieve ng alkalde sa pwesto ang lahat ng tauhan ng Angeles City Police Station 5 na sangkot sa kontrobersyal na video. Para sa karagdagang detalye, makakausap natin ngayon si Paulo G. Santos. Paulo. Nicolette, sa panig naman ng PNP, lalong-lalo na dito sa ating Central Luzon Police Chief Brigadier General Val de Leon, itong kanyang pagkondena sa involvement nga nitong mga pulis sa Angeles City, particular na dito sa Station 5, dito sa April Fool's Day prank video na talaga namang pinuputakte ng mga basher, Nicolette, Anya, bagamat may formal daw na request sa station commander ng PNP Station 5, ang may-ari na dayuhan, itong C Music Entertainment, nilabag naman umano nitong mga pulis na involved. Yung ang binabanggit mo, Nicolette, mula doon sa minimum health security protocol, doon sa physical distancing, pagsusuot ng face mask at face shield. Sinabi rin ni General Val de Leon na hindi nila inaalis sa mga pulis ang magpakatao o sumabay sa uso at kahit papaano tumawa kung minsan. Pero mali umanong gawing biro ang pag-akto sa tungkulin ng PNP na baka mabahira ng maling perception ng publiko, naka-joke lang ang ginagawa nilang enforcement ng batas. Hindi po pwede daw yun, Nicolette. Armado rin umano ang 2 pulis na nakisali sa prank video na dito vulnerable naman ang lahat ng sibilyan sakaling may hindi inaasahang pagkakataon sa reaksyon ng miyembro ng komunidad. And I quote General De Leon, Nicolette, the only problem yung dulo daw ng video, Nicolette, may nakuha pang picture pa dyan at talagang nagkukumpulan sila at yung gathering, na totoong hindi raw joke yon. Lalong-lalo na kilala ang pulis bilang tagapagpatupad ng batas. O dapat sila mismo ang tumatalima at nakikita dito sa pagtupad ng batas. Law enforcement, ika nga niya. Ang pangyayari raw na ito ay magsisilbi na rin umanong aral sa mga PNP personnel na imbis na makiuso ay maging sincero na lamang sa ginagampanang tungkulin na hindi ito entertainment, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Iniiwan naman umano ng general sa korte itong pasya sa nalabag na batas ng mga PNP personnel. Nicolette. Maraming salamat, Paulo G. Santos, nagulat.
Sa pagbabalik ng Cltv News, ilang magsasaka umalma sa pagtutol ng pisaw sa planong pamamahagi ng lupang sakop ng universidad. At ilang bahagi ng lupain sa pisaw nakapailalim sa long-term lease agreement. Magbabalik ang Cltv News. Ngayong mabilis at muling kumakalat ang sakit na COVID-19 sa komunidad, hinihikayat ng siyudad San Fernando ang pagkakaroon ng diary ng bawat Fernandino. Ang diary na ito ay maglalaman ng pang-araw-araw na listahan ng iyong mga pinuntahan sa tuwing ikay lalabas ng inyong tahanan. Halimbawa, kung ikaw ay isang empleyado at pumapasok sa isang kumpanya, maaari mong umpisahan sa paglilista ng plate numbers ng mga nasakyang transportasyon, mga nakasalubong at nakausap na kaibigan at kung ilang minuto ang tinagal ng inyong pag-uusap. Mga katrabaho na madalas makausap at makasama. Mga establisimentong pinuntahan at pinagbilhan. Halimbawa, ikaw ay dumaan sa isang parmasya upang bumili ng gamot. Maaari mong isulat sa iyong diary ang pangalan ng parmasyang pinuntahan at kung sino sa staff nito ang iyong nakasalamuha. Panghuli, sa inyong tahanan, ilista ang lahat ng miyembro ng pamilya na iyong kasama. Ang diary na ito ay isang malaking tulong para kung sakaling ikaw ay magpositibo sa sakit na COVID-19, mas mapapabilis at tama ang paghahanap ng mga taong nakasalamuha mo o ang mga tinatawag na close contacts. Sa paraang ito, agarang maaaksyonan ng syudad ang pagdadala sa kanila sa isolation facility at pagsasailalim sa kanila sa swab tests at maiwasan ang pagkalat pa ng virus sa komunidad. Para sa inyo, maaaring hangakbang na ito ay nakakadagdag lamang ng inyong trabaho. Pero para sa medical workers at frontliners na lumalaban sa COVID-19, ito ay isang malaking suporta at tulong. Sa simpleng pagsusulat sa iyong diary, nililigtas mo ang pamilyang Fernandino bukod pa sa iyong sarili. So, please do your part. Keep a diary to stop spread in the community. In the next episode of Business Unusual, learn more about the beauty industry as we get to know Dubai-based Kapampangan businesswoman May Romero Dotan on BizBuzz. Is there a beauty industry to begin with that is really Dubai? I would not really say that there is Tita Sonia, but then beauty is like really, really big here. A lot of people are concerned with how they look and how they are also perceived. Winner, winner, fried chicken dinner as we feature Foul Bobby on BizLabs. Can't take the summer heat? Beat it with delicious drinks from Milkdelicious PH. Let's get down to business this Wednesday, 8 p.m. Tune in to Cltv 36 or catch our live simulcast on our official Facebook accounts. Business Unusual with Sonia P. Soto, only here on Cltv 36. Narito ang mga emergency hotlines para sa Pampanga at Clark Freeport. Bataan, Zambales at Subic Bay Metropolitan Authority,
Tarlac, Aurora, Nueva Ecija, at Bulacan. Maging handa upang makaiwas sa sakuna. Maging alerto alisto. Anyang Markalpa Farmlands, Cltv, Pampanga. May giyang libangan daring anak akapampangan o maski na ring mga tuwa na mandakap lang insekto kaya rininguran. Kay bat, luto de ang kanan. Kanita, sobrala karakalketi. Ing pamandakap insekto taga nang maka-enjoy ampong exciting. Kasi makatok nang la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan may gamitan ng gamat mo. O, atin na kang idea king amon nun ko. Ay wa, in kamaro o mole crickets. Kareng Kapampangan, considered ang delicacy. Dakala, patse kauran, ang pumabasahing gabon. King August, September. Cltv, Pampanga, ating papingbalay na mag-celebrate Kamuro Festival, ing magalang. Manyaman taga ng mga exotic foods, lalo na't aliwaliwang luto, ing malyari mong gawan Kenny. Malyaring adobo, malyaring yalo meking bringi, at niyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalit, atakman mo na ba yung kamaro? Nung halipa, subuknan mo uling siguradong metong mo yung sakyan mo. Kanyaman! Luis Tarok, ing mapanwaluda ring manukang ortelano at obrero. Bibay tiyaking San Luis, Pampanga. Inampang neing kayang biye, pang sumaw pat sumuyo kareng kalulu at duhagi. King kaduang gerang mundial, supremo yang menimu na king revolusyonaryong hukbalahap, ing hukbong bayan laban king Hapon. Kapamila taning liderato na, reng mga rakala baryo-baryo ni Tarlac, Pampanga. Lubos lang ikapos king gobyernong Hapones, bayo lapatindang ding Amerikano pa si bayo. Ay ba't na ning gera, di nagalya at menyang buya bilang kongresista na ring talapagobra. Kitong galiya bang nilaluya ing agraryong reforma at tinugliksane ing pamangapkam na ring Amerikano king katamong gabon. Iyanguya biye edad siya mapulot netong banuang 2017 tega na ding bunying bayani ning Pilipinas. Bayaning Kapampangan, ing talapanwalu da ring malukang kabalen. Nagbabalik ang Cltv News at sa iba pang mga nangungunang balita. 376 hectares ng mahigit 500 ektaryang lupain na nasa pangangalaga ng Pampanga State Agricultural University o PSAU ang nakaambang maipamahagi sa mga lehitimong magsasaka
na benepisyaryo ng Department of Agrarian Reform. Alinsunod ang hakbang na ito sa Executive Order No. 75 ni Pangulong Rodrigo Duterte na nagsasaad ng pamamahagi ng lupang sakahan na pagmamayari ng gobyerno. Naritong report. Sa paanan ng Mount Arayat, may 508 hektaryang lupain ang nasa pangangalaga ng Pampanga State Agricultural University o PSAU. At sa bisa ng Executive Order No. 75 na pinirmahan ng Pangulong Rodrigo Duterte noong taong 2019, nakatakda itong ipamahagi sa mga magsasaka. Bilang lead agency sa naibalangkas na Implementing Rules and Regulation o IRR ng batas, ipinagulong na ng Department of Agrarian Reform ang verifikasyon ng mga posibleng benepisyaryo. Dito sa Magalang, Pampanga, simula pa noong Hunyo ng nakalipas na taon, naitulak ng DAR Region 3 ang field validation sa mga benepisyaryong magsasaka. Kabilang sa mga posibleng tumanggap ng lupang sakahan ay ang mga miyembro ng Damayan Commonwealth Farmers Association Incorporated. Halos kalahati sa kanilang higit 400 miyembro ay pumasa. Katambak na attendance, yan, yung mga pangalan. Pinos nila. Yung pong may git 400 ang na-qualify po na screen, nasa 207 lang po. Ibig sabihin, may git kalahati ang hindi na-qualified. Hiwalay pa umano rito ang mga benepisyaryo ng DAR sa alumni ng Pampanga State Agricultural University o PSAU na nagtapos ng agriculture. 10% ng 376 hectares ay may pagkakaloob sa mga alumni ng eskwela na gumugol ng panahon sa paggambol ng nasabing lupain. In-inform po yung bawat barangay at kaming mga magulang, may programa po ang DAR sa mga graduates. Ibig sabihin, graduates po sa Pampanga State University na ang courses po ay agricultural, forestry, So nag-abiso po kami sa mga estudyanteng graduates. Yung po ibibigyan ng lupa. 10% po nung pinaglalaban namin pag nanalo yung acquisition, mapupunta po sila. Mabibiyaan po yung mga estudyante. So, umigit kumulang po, ang nagpa-interview po dun sa programa na yun, magit 100. Ang sinuwerte pong makapasa sa 24 lang po. Hindi naman umano bulag ang pamunuan ng Pampanga State Agricultural University sa proseso ng validation ng DAR sa mga magsasaka at alumni ng eskwela ayon kay Yumul. Kaya laking gulat umano nila sa press release ng presidente ng PSAU na si Dr. Honorio Soriano na para bang mawawalan umano ng lupa ang pamantasan. Nagsisinungaling si Dr. Soriano eh. Hindi po totoo ang sinasabi niya. Ang pinapakita niya po sa estudyante, lahat ng pisaw, yung 132 hektarya na yun, kukunin namin, walang matitira sa pisaw. Hindi naman po ganyan mga estudyante. Ang matitira sa inyo, 132 hektarya pa. Ang tinutukoy ng grupo ng mga magsasaka ay ang lumabas na news release ng Philippine Information Agency nitong March 26, 2021. Ang apelan na retention sa lupa ng PSAU na ibabahagi sa mga magsasaka na benepisyaryo ng CARP. Dito binabanggit ni Soriano na maaaring maapektuhan ang di umano'y agricultural production ng universidad. Isa rin sa punto ni President Soriano ang pagkakaroon ng stewardship agreement sa mga magsasaka sa halip na land ownership. Sa 25 taong stewardship agreement, anya, ay makukumpasan ng universidad nang naaayon sa kanilang development programs ang pagpapabuti ng mga lupang sakahan. Hindi naman pabor dito ang mga magsasaka. Kaduda-duda rin umano kung bakit tila hindi mabitawan ng presidente ng PSAU ang mga lupaing agraryo na nakatakdang ipamahagi sa mga magsasaka. Ayon sa kapitan ng Barangay San Vicente, Magalang, Pampanga na si Luis Briones, masagwa rin umano ang aksyon ng presidente ng PSAU dahil simula ng mapatituluhan ng universidad ang lupang sakahan, naging limitado ang galaw ng mga magsasaka dahil sa mga armadong gwardya na binakuran ang boundary ng land property ng universidad. Ang katotohanan po niyan siguro more than 200 hectares naka-lease sa mga sa tatlong tao. Ang isa pa pong hindi ko masyadong naiintindihan kung bakit naglagay sila ng no trespassing sa gitna ng kanilang lupa.
Ano po bang ibig sabihin nito? Ipamimigay yung hindi nila nilagyan ng no trespassing? O dapat naglagay sila ng no trespassing doon pa sa dam, sa Balite? Isa rin sa iginigit na magsasaka na dapat mahalukay ng CLTV News Team ay ang mga nangungupahan sa lupain ng PSAU. Hamon ng mga magsasaka sa pamunuan ng universidad na bago sila pagbintangan na may land developer umano sa likod ng mga magsasaka, isa publiko muna ang mga pangalan ng mga maimpluwensyang tao na binigyan ng long-term lease contract ng universidad. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa kaugnay na balita, nadatnan na lamang umano ni Pampanga State Agricultural University o PSAU President Honorio Soriano ang mga occupant na mayroong long-term lease sa lupain ng universidad. Ayon kay Soriano, may mga lehitimong papel at sumusunod naman, aniya, ang mga nasabing occupant sa development plan ng pamantasan. Narito ang ulat. 376, hindi naman po ginagalaw ni Soriano yun eh. Ang nakatira po dyan, yung mga manukan, iba-ibang kwan po, wala. Kaya yung isa, sabi niya, hindi taga rito yung mga tao dito. Ito ang tahasang panunumbat ni Jose Lansangan, ang presidente ng Damayan Commonwealth Farmers Association Incorporated, kay Dr. Honorio Soriano, ang presidente ng Pampanga State Agricultural University o PSAU, sa usapin ng land distribution sa lupaing nasasakupan ng universidad. Gumulong na kasi ang verifikasyon ng Department of Agrarian Reform sa mga benepisyaryo ng nakaambang pamamahagi ng mahigit 300 hektaryang lupain, batay na rin sa Executive Order No. 75 ni Pangulong Duterte. Depensa ni Soriano, hindi niya pinarerentahan ng lupa, bagkus inabutan na lamang niya sa PSAU ang mga occupants na may long-term lease agreement. Wala rin daw katotohanan ang mga paratang sa kanyang may pinoprotektahan itong mataas na tao. Wala akong pinoprotektahan. Ayon kay Soriano, nakahanda niyang ipakita sa publiko kung sino ang mga umuupa sa lupain ng PSAU. Sa mga nakuhang dokumento ng CLTV News Team sa tanggapan ng Department of Agrarian Reform Region 3, mula sa report on the conduct of segregation survey ng PSAU, mula sa 508 hectares ay nabahabahagi ito ng 4 na porsyon sa unang titulo na may kabuang 310 hectares. Ito ang TCT number 045-201600317. Bahagi nito ang agricultural area na nasa 277 hectares, Lot 2 na may 10 hectares na lupa ng mga IPs, Lot 3 na may 21 hectares na pinangangalagaan naman ng mga katutubong AITA, at ang Lot 4 na tinaguriang White House. Nandito rin sa TCT number 045-2015007-300 na nakabukod sa agricultural lot na bahagi pa rin ng tinaguriang White House. Tinangka ng news team na akyatin ang masukal na kagubatan na paanan ng Mount Arayat. Hindi lamang malaking punong kahoy ang aming nakita dito. Bukod sa fish pond, malawak na farm ng mga panabong na manok at isang private resort din ang aming nasaksihan sa loob ng PSAU. So ito po yung swimming pool ng PSAU na nililis ng aking kaibigan, si Mr. Diosdado Cunanan, ang representative ng Concun corporations. So, mayroon silang standing na lease contract between PAC noon. PAC yan, hindi PSAU. Na ano yan, 25 years. So, nakalipas na po yung 18 years, 7 years na lang ang natitira. Nagpaunlak ng panayam ang may-ari nito sa news team na si Diosdado Cunanan. Naging tapatan ng aming pagtatanong kung sino-sino ang nagkaroon ng pagkakataon na magkaroon ng long-term lease sa lupa ng PSAU. Ang kwan ko dito, ang pagkakaalam ko, hindi naman lahat na nag-lease ay politiko. Tulad ko, hindi naman ako politiko. At saka, kung may politiko man, hindi ako masyadong kwan doon. Hindi ako masyadong well-versed doon. Hindi ko naman nakita yung kanilang kwan yung kanilang agreement May 7 taon pang nalalabi ang lease contract ni Cunanan sa PSAU. Ngunit dahil anya sa umiiral na batas na EO 75 ng Pangulong Rodrigo Duterte,
para ipamahagi sa lehitimong magsasaka kahit na masasagasaan ang interes nito sa lupaing agraryo at ang kanilang resort, handa umano siyang tumalima. If it is between the government and an executive order coming from the President and from the point of view or ideas of Mr. Soriano, I would rather lean a little bit backward in favor of the executive order and the order of the President. Paulo G. Santos, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media accounts at CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais nyo namang balikan ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Tizon. Maraming salamat at magandang gabi. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of